Dalhin muna natin si Piolo doon para. Sige, sana kami. Nakasama natin sa ano may mga na-encounter siya ganun, kaya tumawag po tayo sa kanya. Ayan, so ganun ang ginawa to. Tapos pati baseboard tinanggal na rin. So mas simple kung ikukumpara mo sa dati. So magre-retouch naman sila doon kasi tapos na sila. Hello, good morning. Hi, Eleng. Hi, sabi ka sa vlog ah. Ayan, madala tayo. Hi. Who's your favorite vlogger? Wow, ang inihin naman. Kiss mo ko. Wow, galing ah. Hi ka kay mama. Hi, mami. Mama ba? Mami? Mama and daddy. Mama and daddy. Hi, sabi mo. Hi, ikaw. Hi kayo dyan sa Davao, sabi mo. Hi ka ah. Hi. Hi, mama, sabi mo. Hi, mama. And daddy. I miss you. Sabi mo ah. Sabi mo, hindi na ako uwi. Hindi na ako uwi, sabi mo. Ayaw na. Dili na ako ano ba yan? Ayaw niya kasi uwi na uwi. Hindi na ako uwi. Dili na ako ano? Uwi. Mauli, sabi mo. Sige na, Bing. Dili na ako mauwi, mama, sabi mo. Sabi mo. Ay. Ay, ano nagawa mo? Nagbuwa ng wave. Wave. Okay. Is your favorite vlogger? Pag nag-uwi ang vlog. Wow, thank you. Okay, so ayan, PVC na po yung gagamitin natin sa mga cabinet doon sa ano, sa may ano to, sa Lawak Pangasinan project. Pero yan na rin yung ipopropose natin. So mas makakamura po sila dyan. Ay, mas makaka ano po kasi sila dyan kasi ano din, may forever na. Wala na kasi, hindi na po kasi yan nasusunog, hindi na inaanay. Kunti lang naman yung idadagdag nila kung ikukumpara mo dito sa dati ng ano ginagamit namin. So ito kasi yung dati marine laminated board, pero pwede naman tayong gumamit ng pa rin ng ganyan mga boss. Maliit lang kasi yung diferensya ng presyo nila. Okay, so ayan, nakapagtabas na po sila. Okay pa ba yung blade natin? Okay. Parang may ano kasi meron ko nakita kapon dito hindi maganda. So ayan, kabila, ayun meron oh, kunti oh. Yung sa gilid yan, sa gilid yan. Doon sa ano yan, doon sa may dito siguro yan, dito itong banda. Pero itong mga pinagtabasan natin okay naman oh. Okay naman yung mga pinagtabasan natin. Yung kasi yung mga dati na yun, mga dati na. Ayan. Ito yung mga dati, yung iba yung cut nya, mga dati yan. Pero yung mga ito mga tinabasan natin okay, wala namang chips, okay siya. Ayan, ganda na. Wala na tayong gagawing panggatong. Hindi na nasusunog mga boss.
Okay, so pumunta rin mga magbubonsay ngayon. Ay, baka andyan na sila, yung mga artist natin sa bonsai. So medyo matagal pa po sila rito. Marami po kasi silang ayusan. Ay sir, kanina pa kayo? Ayan. Kakain muna tayo. Buman niya lo. Ano? Yung mga naayusan nila kahapon. Ayan o. Eh kung halaman lang, kung paganda ng halaman, ito na. Hindi lang halaman ito, puno na to. Panalo na ako sigurado. Pero pag garden, wala pa. Hindi pa nakaayos ng garden natin. Ano, nagbebenta na ako rito. Bebenta ko na to. Yan, ganda na oh. Babawas ako. So, sobrang ano na. Masigip na yung area nila. So, pwede kong ibenta yan. Yan. Yan oh. Mga pinis na. Yan. Mga pinis na yan. Yung iba hindi pa masyadong pinis. Yung pwede kong ibenta yung mga yun. Marami pa rito. Kasi kailangan ko magbawas. Dito rin, marami rin akong babawas dito. Okay. So ayan, dito na po tayo sa Lady of Ransom. So project natin dito yung bakod tsaka gate. So maliit lang naman ito na project. Lady of Ransom, Matatalaib. Yan, dahil lang po tayo rito. Hayatid natin si Papa P dun sa La Paz Tarlac project. So ayan, para may kasama si Ton. Kasi yung mga kasama ni Ton sa Webis pa daw makakapunta daw dyan. Kaya dali muna natin si Piolo doon para may kasama si Tonyo. May kasama siya doon, kaya lang na high blood. Inatake yung high blood niya. Ayun, pinauwi ni Tonyo. Kaya walang kasama si Tonyo ngayon doon. Kaya dinala natin si Piolo para may makasama siya habang wala pa yung mga ibang kasama niya doon. Ay, pipintura na po sila. Ayan na oh. Morning. Ayun, malinis na rito. Malinis na. Textured yung ginawa natin dito sa may bakod. Kasi ito yung ginawa natin design dito sa may gate. So naka-decking po siya. Ayan. Okay. Ayos. Pagpatayin nyo nga muna yung tugtog. Sino pa patugtog doon? Andyan? Andyan? Ayan. Oh, kailan matatapos to? Sabado daw sir, sabi? Sabado? Opo. Okay. Ano yung hinalo mo dyan? Ginawa mo lang yan? Opo sir. Patching compound. Compound, stick coil at saka flat latex na. Patching compound, stick weld, tsaka flat latex mga boss. So tinimpla lang po yan. So sila na po yung nagtimpla. Tapos Versatex roller. Yung ginamit natin dyan na roller. So naugasan naman yan yung magamit natin yung hindi lang minsan na magamit yan yung roller na yan kasi pwede namang hugasan. So parang plastic po siya.
Okay. So ayan. Shoutout kay Ate Elvira tsaka kay Kuya Florain. Ayan, so malapit-lapit na yung bakod po nila. Ito ba yung magiging kulay niya? Ito na? Oo, sir. Ah, Ate lang po, pero ito yung sport dos, black. Ate yung pin niya, black po yan. black. Yung sa may ano lang, no? So black dito. Ito black dito, tapos dito yung ano, ganyang kulay. Parang naka-ano rin siya rito. Piolo, ano tibay bagam? Ayos, ayos mat. Ah. Yan lang, lapit-lapit na to. So yan lang naman yung may ano natin. I-update natin dito. Ano nga tayo para maano natin ang cable nito. Yan. Alright, alright. Okay, so tara na. Ganyan lang naman yan. Kasimple. Sige, tala kami. Punta si architect dito? Opo, sir. Kailan? Kahapon? Dalawa. Dalawa sila? Sige. Tara na. Okay, so ayan, dito naman tayo sa Barangay Motrico. Lapas Tarlac. So Lapas na po ito mga boss. Ayan, Motrico. Shoutout kay Sir Joshua Dantes tsaka kay Ma'am Joanna Tabarlupa. Okay, so ayan. Okay, dito na tayo. Pigsaman. Ayan o. Dito na tayo. So mag-isa lang si Ton ngayon. Umalis yung isang kasama niya. Inatake ng high blood. Si Papa P mo lang kasama mo. Okay. Okay. So nakapag-frame na po rito. So titignan ko rin yung framing niya kung anong kulang. Kung tama o okay naman. So dito wala pa. So dito naman wala pa. So inuna nila dito sa may salas. Okay. Okay, kain na po tayo mga boss. Ayan o, may saging dito. Tapos nagluto siya ito ng chicken. Tapos kanin, yung bigay nila ma'am, nila sir Joshua Dantes. Tapos may kapiren dito. Yan, tanghalian muna tayo. Mag-alas 12 na. Ito. Kaya. Nung naglalako yung buhay, malaki naman ako mga 3 kilo.
Eh, dyan sa Talipapa, 1/4. Halos isang daan eh. Pinta. Bili na ako ng buhay. Sunod yung bili ka na rin ng ano, buhay na baboy. Hindi ka piluan. Okay, so tara na. So i-update na lang natin sa susunod na punta natin. So break time, alas 12. Tara, init. Ano mga boss, Cheatman Channel mga boss. Nag-collab rin po tayo para sa cabinet. Yan. Shoutout po kay sir. Ayan, mga kasama natin sa mga karpenteros. Ayan, may nagpatulong ako sa kanya dahil sa PVC. Sa PVC po mga boss. Ngayon lang po kami gagamit ng PVC. Si Cheatman Channel, marami na po siyang experience doon, kaya baka may mga na-encounter siya ganoon, kaya tumawag po tayo sa kanya. Ayan, na-solve naman yung problem natin. Yan, maraming salamat boss Sige po, sige sir, sige sir. Sige. Anytime. Okay, more project boss. Tsaka God bless. Thank you sir. Thank you po, thank you. Okay. Okay. So ayan. WhatsApp natin si Cheatman Channel. So mabait din pala. Kala ko mayabang. Yung unang impression ko sa kanya parang mayabang siya, pero okay naman siya palang kausap mga boss. Ayan. So ito yung pinagawa natin. Ayan. Pina-wiringan. Ayan, ganda na. Ganda na oh. Marami pa rito. Marami pa. So babalik po sila next week. So 2 araw po nilang ginawa to. 3 po silang nag-ayos. 3 po sila. Ito po yung susunod na gagawin nila. Mas malalaki. Meron pa dun. Yun, titinda ko na po yung banda ron kasi wala natin paglalagyan ng mga magtitindaan kasi kami rito. Ngayon, kailangan namin ng yan. Tapos gagawin kong parking. Kaya gusto kong mabawasan, pati dito magbabawas na rin ako rito. Sa mga gustong bumili, ayun, mag-message lang. So tara, punta tayo sa Alcala. Okay, so ayan dito na tayo sa Alcala, Pangasinan. So tapos nila kahapon yung mga ayusin po nila dun sa Alcala project natin. So ngayon ipupuntahan po natin ngayon bago sila umuwi. I-check po natin mga gawa nila kung okay na. Mahirap na kung babalik pa po tayo ron. Bumalik na nga tayo ngayon. So ayun, i-check muna natin mabuti bago tayo umuwi. So ayun, i-update din po natin kung ano yung mga natapos nila. So dati, yung last na pumunta tayo dyan, tinanggal na po yung partition, tapos yung cabinet, tapos pati baseboard tinanggal na rin po. Tapos syempre magre-retouch po tayo kasi marami pa tayong tinanggal dyan. So retouching. So okay naman na kahapon. So nag video call na sila ni sir at saka ni madam dito, yung nagbabantay sa bahay nila. So okay naman na daw lahat. So ngayon, check pa po natin bago tayo umuwi, bago natin pauwiin yung mga tropa. So check po natin yung dyan mga boss, yung project natin. Okay. So ayan, shoutout kay Sir Raymando Fiesta tsaka kay Ma'am Marites Fiesta. Okay, dito na tayo. Ayan sila, Bayo Ricky. Naghihintay na lang po sila. Tara.
check natin yung gawa nila kung okay na ba. Tapos tanong na rin natin sila madam kung okay na po ba. Kami iuwi na. Okay na? Okay na? Problema. Bakit? May pumutok eh. Anong pumutok? Yung sa gitna. Ano yun? Pero nirepeat na namin itong sa may ano. Anong pumutok na yun? Sa may aspe. Pintura ba? May lumobo. Oo. Niretas namin ito patuloy na lang. Akala ko kung ano yung pumutok na yun. Akala ko ilaw. Yung ano lang pala yung pinagmasilyahan. Pintura. Pintura. So tingnan natin. Okay, kain muna tayo mga boss. Habang pinapatay yung pininturahan natin doon. So may naglobo. So makapal na kasi yung ano, yung pintura nun. So dati kasi may aspe. Tapos naglagay pa tayo ng emulsion. Tapos nag-flat tayo. Tapos pintura. Ayun, may lumobo. Tapos minasilyan natin, di ba? So kaya yun, lumulobo siya. Pero ginagawa na po namin ng parang ngayon. So kain po tayo. So matatapos na rin po ito dito ngayong araw na to. Kain. Adobong manok. Okay, so ayun mga boss. Ayan na. So ito na itsura niya ngayon. So parang mas ano na siya. Simple na lang po siya kung ikukumpara mo sa dati na pumunta tayo rito. So dati nung last na pumunta tayo rito, kompleto na to. May partition po tayo nilagay diyan, tapos yung kitchen yung cabinet doon na may ilaw. Tapos baseboard. So meron na po 'yan dati. So tapos nakahaspi na rin itong ceiling. So nakahaspi po 'yan. Yung pumunta tayo. Ngayon tinanggal na po 'yun. Makikita niyo ngayon wala na, hindi po na siya nakahaspi, wala na yung partition, wala na ring baseboard. Tapos nag-retouch na rin tayo dito sa pinagtanggalan ng mga baseboard. Tapos siyempre dito sa ceiling nag-retouch na rin po tayo diyan. Tapos dun sa pinagtanggalan ng cabinet na tanggal na rin po. So ay na-retouch na rin po. So okay na po to mga boss. So chinek ko na rin po lahat ng mga ginawa rito. Okay na po siya. So mas maganda na po yung mga finish niya. So mas simple kung ikukumpara mo sa dati. Tapos dito, ayan, tapos na rin dito. Tapos nakapag-retouch na rin tayo rito. Kasi ito yung hindi natin na-retouch noon nung punta sila sa Ilocos. So hindi kasi pwedeng madaliin kasi noon. So ayan, inano rin po natin yan, retouch po natin. So ito PVC, so okay na po dyan. Tapos dito ayun, so ayan, naging cove design na to. Dati hindi ganyan yung design nito. Pati dito sa kusina iba rin yung itsura nito. Ayan. So dito, yung dugtungan na sinasabi ko, hindi na po kami bumili. Bali, ang ginawa na lang natin dito, dinagdagan na lang natin itong riser magkabilaan para sakto-sakto na yung PVC. Wala nang dugtong. So ganun na lang yung last na ginawa natin para wala nang dugtong. Parang doon sa terrace. Kasi yung dati, may dugtungan tayo dyan. Ngayon, okay na. So okay na lahat to. Tapos yung mga baseboard, wala na rin. Tinanggal na rin. So pati pintura na ito ay pinalitan din po natin yan. So may pintura na dati ito. Pero para magkaroon kayo ng idea, yung unang pumunta tayo rito, so i-play ko na lang po yung itsura nitong project natin bago tayo dumating.
Okay, so makikita nyo naman, ganun yung itsura niya. Nung last day dumating. Ngayon, ipakita ko rin mga picture nito habang ginagawa natin. So, ayan po siya. Yung nagpe-framing tayo. So, siyempre, naglatag tayo dyan. Tapos, nakapagtakip na tayo, nagmasilya na. Tapos, nung nakapagpintura na tayo. Tapos, nung naglagay na po tayo ng partition, tsaka yung cabinet. Tapos, siyempre, may haspin na yan. So, yan po yung dating itsura niya. Nung pumunta po, nung last na, yung activity natin dito. Nung bago ito naging ganito. Okay? Okay na mga boss. So pwede na tayong umuwi. Nakapaglinis na rin po tayo rito. So sara na lang natin itong pintuan. So sliding. Saan ba to? Hindi ko alam isara to Ayun. Dito yata. Ayun. Ang hirap isa iyan na natin para makita. Maninag yung masyadong maliwanag, hindi masyadong nakikita yung natin. So, isara ko ng konti. Isara ko ng konti. Ayan. Ayan siya. Ayan, pero medyo mas maliwanag siya. Buksan ko ng konti ito. Para makadaan tayo dyan mamaya. Okay? Okay. So, ayan. Uwi na po tayo. So nagliligpit na rin po sila. So isa sinasakay na po nila sa tangkul. Susunod na lang po sila mga boss. So ayan, tara na mga boss. So meron pa po tayong pupuntahan. Sila pala susunod na pupunta nila sa Mapandan. So magre-retouch naman sila doon kasi tapos na sila mag-tiles doon. So yun naman yung re-retouch nila. Yung mga natalansikan ng mga gumawa po doon. So tara, uwi muna tayo sa ngayon. Sige sir, balahon, pagibagalangalan. Boss, salamat na tulong na boss. Salamat bat. Boss siya. Bagyan mo na pusing Salamat sir. Patuwa tayo. Magkakit dapat tayo. Oo. Ingat ka tabo. Sige. Okay ka yan. Okay yun.